B, thank you, Ma'am Jean. Hello, Kitty Lovers. Ma'am Simply Girl. Ma'am Hope Vlogs, thank you so much.
Okay, Ma'am Jean. Ako din, nagluluto din ako para sa lunch. Sinigang na lechon baboy. Leftover.
Hello, Ma'am Dayalin. Ma'am Lisa Vlog. Ito po sa nandito ngayon. Maraming salamat sa pagtambay. Ang init. Hi, Ma'am Maria. Opo, thank you po. Thank you po sa pagtambay.
Maraming salamat po sa pagtambay. Samahan niyo po ako hanggang 2:30 PM po. Maraming salamat. You're welcome, Ma'am Maria.
damo gid nga salamat sa nagbisita. Salamat sa pagtambay. Confirm na siya ko kay pagpuglan na ka.
Ilawan mo siya. Salamat po sa pagtambay. Hi, Ma'am Jen Mix. Tapos ka na nag-lunch, Ma'am? Hello, Boss B. Yehey! Uulan na mamaya dito sa amin. Wow, ang lamig na ng paligid. Mamaya uulan na. Boss Bill supports. Madam, ukid nga salamat. Maraming salamat.
Hello, Ma'am Gulyangers. Mayong hugto. Oh, grabing init. Hi, Ma'am Journey. Mayong hapon. Thank you, Ma'am. Wow! Thank you, Ma'am, sa pakulay ng aking munting bahay. Thank you, Ma'am G. Madamo kita salamat. Kain tayo, Ma'am. Indian mango. Ay, game paki ka subong, Ma'am. Saan ka malakat ha, boss? Ay, flight mo karon? Pila ka kadlaw sa ano mo, Manila? Ah, okay, Ma'am. Eh, bisan Sabado nag-office ikaw? Hello, Kylo. Good afternoon po. Mm. Ingat, Ma'am G. Init gihapon tira sa Davao, Ma'am. Amon diyo dumuulan. Kabay pa nga baskugon nga lang ulan karon para madula man ang kainiton ba.
Ah, okay. Wow, 3A. Thank you, ma'am. Keep safe, ma'am. Halong sa pagbiyahe. Nakaon ako Indian mango. Ala, nag-umpisa ng ulan. Kabay pang magtutudo lang. Wow. Kabay pa ay. Mo kabay pa. Tututuhigid. Parang basa ang mata. Okay, ma'am. Thank you, gid, ma'am Maricel. Alo ka namin na. May isang ulan. Samon subong, ma'am, sa Negros.
Ay, Ma'am Maria. Thank you po. Thank you po sa nandito. Thank you sa pagtambay. Thank you, Solid Dreamers. Thank you, Ma'am G. Ma'am Ann, thank you. Ma'am Bell. Pus Bell. Ma'am Jean, Mix TV. Ma'am Rakitera. Ma'am Lee Streams. Ma'am Bulyankers. Maraming salamat po, Ma'am Ann. Ingat po. Ma'am G, ingat sa flight mo mamaya. Busby, thank you so much. Bus, Bilya Skyler.
Ay nako, ang ulan. Akala ko malakas. Di pala. Di man lang nabasa ang lupa. Sir Alex TV, thank you so much. Hello, Ma'am Guli. Guliang, Ma'am Guliangers. Thank you, Ma'am Chin TV support. Busbel. Thank you. Okay, Ma'am Travel Vlog. Ma'am Lee, thank you. Pumapatak ang ulan sa bubong ng bahay. Sige pa. Lakas pa. Yehey! Totoong ulan na to. Oh, thank you, Lord. Ang ganda ng ulan. Raindrops falling on my head. Wow. Wow, happy ang mga magsasaka ngayon para makapag-umpisa na sila magtanim. Kawawa naman ang lupa.
Kaya mahal ang bigas. Hindi makapagtanim. Sana tuloy-tuloy ng ulan, Lord. Boss B, thank you so much, Boss B. Wow, sana hanggang sa gabi ang ulan para maibsan naman ang init. Wow. Malamig na ang kapaligiran. Salamat sa ulan. Thank you so much sa nagbisita sa aking channel. Maraming salamat sa nagtambay. Boss B, thank you.
Wow, 14 million in the house. Thank you so much. Thank you sa pagbisita. Maulan nun nga hapon sa inyo tanan. Madamo gid nga salamat sa pagbisita. Apigid ko kay nag-ulan Males nga akong kuryente, Diyos ko, dako nga akong bill subong nga bulan. Galagapak. O, sige, naulan, males gawang gamit mo sang kuryente. Kabay pa. Hello sa mga nagtambay, kag nagbisita. Thank you. Ang schedule sa live ko 7 to 11 and 11:30 to 2:30 every Saturday. Please support my channel. Thank you.
11 million in the house. Thank you so much. Maraming salamat sa nagbisita sa channel ko po. At thank you sa mga nagtampay. Thank you so much sa 18 likes and 13 views. Busby, thank you. Thank you, Busby, sa pagtambay. Hi, Ma'am Liz Dreams. Thank you. Ay! Tulog. Wow! Ma'am Liz, thank you. Thank you sa pakulay sa aking munting bahay.
May kulob na kilat. Diyos ko, nakakatakot naman. Thank you so much. 14 million views. Okay, Ma'am Liz. Thank you. Ang lakas na ng ulan dito sa amin. Thank you, Lord.
Hi, Boss B! Laging nagpa-check attendance si Boss B. Ang lakas-lakas na ng ulan dito sa amin, Boss B. Hi, Ma'am Jean TV. Thank you. Oo, ma'am. Ngayong buwan, ito ang pinakamalakas na ulan dito. Sana tuloy-tuloy na kasi init-init talaga. At saka nakakaawa yung mga farmers dito sa amin. Kaya hanggang ngayon, mahal na mahal pa rin ang bigas. Dito sa gilid ng bahay ko, ano na talaga, brown ang color ng lupa at saka tanim. Sana kahit once a week lang man ang ulan, basta ano lang ba, malakas. Maibsan na ang init. At saka ang laki-laki ng bill ko ngayong buwan. Diyos ko. Yung bill ko ngayong buwan, parang may aircon ako. 2 electric fan ng sa akin, TV at saka ref. At saka yung ilaw. Pero ang laki-laki. Malaki na yung 1.5 sa akin. Kasi before, ano lang, 600, 700 lang. Kasi every weekdays, Monday to Friday, sa araw wala naman kami dito, sa gabi na lang. Sabado, Domingo, whole day nandito kami sa bahay. Pero ang laki-laki talaga. Sayang ba magbayad ng laki-laki sa sa kuryente? Upo. Yung tingnan ko nga. Nasiko kasi sa amin dito sa Negros. So, yung generation system charge is almost 12 pesos. 12 pesos. Yung system loss, ang laki din. Ang laki-laki talaga. Sayang. Parang nasayangan ko ba?
So kung kung tuloy-tuloy na yung ulan, makales talaga sa kuryente, sa gamit ng kuryente. Sana Lord, tuloy-tuloy ng ulan. Hello, Ma'am Day, Alin. Thank you. Ma'am Day, Alin, bisitahan kita mamaya ha. After ng live ko po. Kasi nag-iisa lang yung phone ko po. Ay! Ay, nakalimutan ko! Ma'am Linsyo, thank you. Nakalimutan ko. Thank you so much, Mwa. Pero syempre, kahit na sino pa yung yung dialin mo syempre play all pa rin kita, Ma'am Rakitera. Lahat kayo po. Schedule ko lang po. Inuuna ko po si Ma'am Jen Mix. Tapos pag next week na naman uli, kayo naman po, Ma'am Rakitera. Si Ma'am Bell po. Sunod po si Ma'am Bell. Schedule ko lang po every once a week nag-play all po ako, promise yan. Totoo yan ha, baka lang ako ng chika-chika lang ako dito. Totoo yan, nag-play all talaga ako sa inyo. Kaya lang, din man lang ako nagsabi na ito si Ma'am ang na-play all ko ngayon. Aha. Ngayon lang na-comment, nakaupo na sa trono, magplansya na Ma'am. Ay, kawawa naman. Di bali Ma'am Lynn, ilang weeks ka na lang dyan, uuwi ka na, di ba? So, itodo mo na, Ma'am Lynn. Opo, si Ma'am Jean talaga ang inuuna ko. Tapos, ikaw po, Ma'am Lynn. Tsaka si Boss B na naman next week. Monday po kasi doon ako nagpi-play all sa opisina. Limited kasi yung doon, yung internet. Oo, 3 days na lang. Kaya mag-ingat ka dyan, Ma'am Lynn, ha? Yung advice ko palagi na mag-take ng vitamins. Na honest to goodness na lang tayo dito kasi tayo lang naman ang nagtulong-tulungan mag-play all. So, hindi ako
hindi ako nakarating dito ngayon. Hindi ako namuni kung hindi po sa inyo. So, ibalik ko rin sa inyo po. Ay, sandali ha. Yung installer ng aking yung glass nandun na sa labas. Sandali. Ay, wow! Sana all pa-dinner. Nagpa-install kasi ako ng ng oo. Dito lang na mo katapuson pa lang niya akong live. Oo, dali lang. Nagpa-install kasi ako ng glass sa sa kusina, yung sa cabinet ba, instead na plywood ang gagamitin at saka kahoy. Ano na lang po, mirror na lang po at saka sliding na lang po, steel na lang gagamitin kasi dito sa lugar namin maraming anay. So, yun na lang yung remedy ko na na lang po, stainless na lang po. Saka na lang, glass na lang gagamitin para pang matagalan na ba. Kasi kahit dito sa sa kisame, sa kwarto, Diyos ko, namahayan na ng anay. Ang daming anay, Diyos ko. Sana di na di ba mahulog yung kisame. Ay, okay po, Ma'am Lenshu, thank you po. Yun, Ma'am Lynn, 3 days na lang. Asasaya na ni Mr.
Ay, wow, butchi. Ma'am, ipa-LBC mo na sa akin, butchi. Sarap-sarap niyan. Makatikim lang ako ng butchi kung kakain ako sa Chowking. Hindi pa ako marunong kung ano yan. Hindi pa ako marunong magluto ng butchi. Okay, Boss Bill. Opo, video tutorial naman po, Ma'am Jean. Para alam namin kung paano magluto. Ay, tika muna mga moms, bakit ano nangyari kay Ma'am Sunny? Ilang weeks na hindi siya nag-join sa atin. Ano kaya nangyari kay Ma'am Sunny?
Okay. Sige, Ma'am Lynn. Ingat po. Wow, dami nang alam si Ma'am Jen Mix sa sa luto. Baon-baon na ni Ma'am Jen Mix kung saan man pupunta. Marami na siyang alam sa pagluto. Flour na din yan ba? Yung gagamitin mo ba, Ma'am Jen Mix? Flour yan? Or malagkit na bigas? Ano bang ingredients dyan para sa butchi? Maraming salamat sa nabisita sa aking channel.
Ay, Ma'am Gulyangers. Thank you, Ma'am Gulyangers. Hello po, Rio host. Thank you. Ay, okay po. After this po, puntahan ko po live niyo po.
Okay, ma'am. Puntahan ko po mamaya, ma'am. Sorry bar. Thank you so much din po. Ano na lang po, Dati. Tambay na dito ko sa ano niyo, ma'am, sa live.
8 minutes more to go. Thank you so much po sa lahat. Boss B. Thank you so much, Boss B. Eight minutes na lang, Boss B.
Pila ni ka kilowatts man? Oh, 1334. Eh? Sino na isa yan? Hindi ah. Saka ano niya. DIY niya. Hindi, dapat on time. Ito na yung magbayad. Kaya kung hindi ano, may penalty. May muna niya siya nga 1.4. Tuwa below, 74 ang na-use ko. Ang previous, 74 na 63. Kaya pala mga 600, 700 lang na. 63, 68, subong, 64, 42. Tuwa below, kadalagan, 12 oh, 11.63 oh. Generation system charge. Ang mga charges na yan, muna yung mga points yan, muna yung nagpadako oh. Sige, paano kayo yung ilay yung ano, ikarga sa ito. Karga na din nila sa ito. Kaya may muna kayo naka-reading na sila. Di man nakita. Dapat noon ng previous tagas babaw. Taas man di. Ay, naku mga moms. Malaking gulo. Ang bill sa kuryente.